Paano nga ba mag-simplify ng expressions with negative integral exponents? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo ninyong guro na punong-puno ng humor and willing to give you more. Narito ako para tulungan ka, natulungan ang sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Now, if you find this video helpful, please huwag mong kakalimutan na mag-subscribe and i-click ang notification bell para updated ka sa mga lessons natin dito sa YouMore PH. And also, please help me to share this to your friends, classmates, parents, teachers, students, and to your tita, tito, ate, kuya who needs this lesson as well. And without further ado, let's get to our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, we're going to continue discussing about integral and zero exponent. And yes, this is now part number 3. Okay? So if you want to watch yung dalawang parts nito, so yung part number 1, diniscuss natin kung paano mag-solve or mag-simplify ng zero exponent. Right? Yung second part naman of this topic, we've discussed kung paano mag-simplify when you are given with positive integral exponents. And in this last part, so we'll focus on the negative integral exponents naman. Paano mo yun isosolve at paano mo siya gagawa ng paraan na masimplify. Okay, so stay tuned and let's get this lesson started. Alright, so in this topic, I'm going to give you 7 examples kasi maraming gagawin talaga kapag negative exponents sa pinag-uusapan. Alright, so let me have letter A. So, given for letter A, we have 1 over 2 raised to negative 1. Again, focus tayo dun sa mga may negative exponents. So, I've discussed this actually sa laws of exponents ng quotient. Alright, sa quotient, sa division, laws of exponents for division, na-touch na natin yung may negative exponents and kung paano ito ginagawa. Alright, so kung gusto mong magkaroon ng mas malalim na knowledge about it, so, watch nyo muna yung aking video about loss of exponents for division. Doon marami tayong examples and maraming activities. Alright, so let's have 1 over 2 raised to negative 1. So, kapag ganito, ang gagawin lang dyan, nire-reciprocal lang natin yung part na may negative exponent. Okay? So, again, hanapin mo lang yung part or yung number or variable or expression na may negative exponent, then you have to reciprocal. Kapag reciprocal, magpapalit siya ng position. Tataas siya kung nasa baba, bababa naman siya kung nasa taas. So in this case, ang 2 raised to negative 1 ay nasa baba. So kapag na-reciprocal natin yan, tataas yung 2 dito sa tabi ng 1. Okay? Again, walang kinalaman yung 1 dyan. Walang kinalaman yung 1 sa itaas. Only this one. Atong 2 raised to negative 1 ang gagalawin mo. So, tataas yung 2 raised to negative 1. Magiging ganito. Okay? So, 1. So, yung 1 nandun pa din. Tapos, aakyat yung 2 raised to 1. So, since magkakaroon ng katabi yung 1 sa itaas, times natin siya sa 2 raised to 1 this time. Okay, tandaan, kapag umaakyat na yung negative exponent, kapag umakyat na siya or nag-reciprocal ka na, that is the time na magbabago na yung kanyang sign. So in this case, umakyat yung negative 1, umakyat yung 2 raised to negative 1, naging na siyang 2 raised to 1 na lang. Okay, so that's the rule ng negative exponent. You have to reciprocate, and then after that, change the sign. Magiging positive na siya ngayon. Alright. Sir, paano po yung nasa ilalim? Kasi nawala na yung 2 raised to negative 1 sa baba. So, what should we put here sa denominator niya? Alright. So, kapag nauubos po yan, that's automatically 1.
Tandaan, uulitin ko, kapag wala nang natira sa baba o kaya sa itaas, that is the time na maglalagay ka ng 1 sa denominator. Okay? Ganun siya. Let's solve muna itong nasa taas. Ang 2 raised to 1 is just 2. Okay? 2 raised to 1 is just 2. Ibig sabihin itong 1, isang 2 lang ang nandyan. Okay? Isang 2 lang. So that is just same with 2 alone. So magiging siyang, sige, step by step natin. 1 times 2 na lang. So tinanggal ko muna yung 1 over 1. Tapos times mo na siya. 1 times 2 is 2 over 1. And, take note, once na ang fraction ay 1 na ang denominator, tinatanggal na natin yan. So, magiging na siyang 2 alone. So, this is now the final answer. So, mahaba yung process kasi inisa-isa natin. Okay? Pero kung master mo na naman ito, then, pwede mong paikliin pa yung pagsasolve nitong example letter A natin. Okay? Sige, ulitin ko para mas magets ninyo. So, ang ginawa, laws of exponents, dapat alam niyo yan. Kapag negative exponent, nagre-reciprocal lang. Kung nasa baba siya, itataas mo siya. Kung nasa baba, bababa mo siya. Okay? So, ganun siya. Kaya lang, you have to know na hindi lahat yan binabaliktad. Hindi bumaba yung 1. Ang 1 nandito pa rin. Nandyan pa rin siya. Okay? So, tumaas lang yung isa, pero walang kinalaman yung 1 doon. And then, after that, kapag tumaas, magiging positive. Kaya nakatimes na siya dun sa 1. Then, ang 2 raised to 1 is 2. Ayan. Tapos, 1 times 2 is 2 over 1 over 1. Then, kapag denominator ay 1, that's automatically tinatanggal. So, the answer is positive 2. So, that's for letter A. So, let's practice more dun sa iba pang examples. So, let's have letter B. 3 raised to negative 3. Okay? So, paano naman kaya ito ginagawa? So, actually, mas prefer ko talaga, balikan ko itong A, mas prefer ko na nakalagay sa parenthesis yung number na naka-raise sa certain exponent. Mas gusto ko siyang gantong ginagawa. Kasi, para hindi ako malilito once na negative yung nasa loob ng or negative yung base. Alright? So, I always practice na ilagay siya sa parenthesis para mas accurate. Alright? Pero sa modules, ang lalabas ay nakaganto, wala siya sa parenthesis. So, ito ang ginaya natin na example. Right? Another. Ito. So, mas prefer ko yan. If I'm going to solve this one, i-rewrite ko muna siya as 3 raised to negative 3. Pinapasok ko yung base, tapos nasa labas yung exponent niyan. Okay? Kasi, ang reason ko dito is ganito. Ang 1 raised to 2, ang 1 squared, is different from negative 1. Sorry. Ang ganito, yung negative 1, yung buong negative 1, tapos naka-squared, is different from this. Ito kasi, kapag wala yan sa parenthesis, if you try that to your calculator if you have beside you, ito ang sagot ay 1, ito ang sagot ay negative 1. Kasi ang base dito ay opposite of 1 squared. And that is negative 1. Okay? So kaya, mas better or mas okay sa akin na nakalagay siya sa parenthesis para kahit pa yan negative yung ilalim or yung base niya, hindi ako mamali sa sagot natin. Okay? Ganun siya. Sige, anyway, so if you want to follow that, then do it. Pero kung sanay ka dito, then okay lang din naman. Okay? So, nilagay ko muna siya sa parenthesis para mas accurate yung ating pagtingin sa problem. So, ang naka-raise sa negative ay yung 3 alone. Diba? So, since nasa taas yan, actually kasi ang mga number, lagi yung may over 1. Tama? Diba lahat ng whole number, lahat ng integers, yung 3, yung 5, yung 7, kapag gagawin mo yung fraction form, pwede mong i-over 1 lang. Okay? Ganyan na yung fraction form niya. Or pwedeng yung equivalent fraction nila. So, this one, may over 1 din yan. Okay? So, lagyan ko ng over 1 dito sa ating given. So, ibig sabihin, pwedeng bababa ito kasi magiging fraction form yan. Okay? So, bababa siya. So, yung 1 andun pa din. Tapos, yung 3 raised to what? So, since nag-reciprocal na tayo, that is already positive 3. Tandaan, since nasa taas, yung ating given na may negative exponent, dun siya bababa. Iilalim siya ngayon. Magiging siyang denominator na.
And when you do that, kapag nag-reciprocal ka na, don't forget na gagawin mo na siyang positive. Okay? Tapos, napansin natin na wala yung nasa taas, na wala yung numerator kasi nga, bumaba ito eh, yung buong yan bumaba. So ngayon, what should we put here sa taas? Anong gagawin natin dyan? What did I say kanina? Anong sinabi kong ilalagay? That's 1. Okay? So kapag walang natira, that's automatically 1. Okay? Hindi pwedeng 0. That's automatically 1. Next, simplify natin ito. So ang 1 times this 1, sige, ito muna pala. 1 over, so dun ko muna yung 1. Isa-solve natin yung 3 raised to 3. Okay, tandaan. Ano ang 3 raised to 3? Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin ng base na naka-raise sa exponent ay, etong exponent sa taas, sasabihin niya, ilan 3 ang mag-a-appear when we multiply. So, ibig sabihin nito, you have to multiply 3 ng 3 beses, or mag-a-appear yung 3 ng 3 beses na naka-multiply. Ayan. So, yung 3, ilang 3 ang naka-multiply? 1, 2, and 3. Okay? So, magiging 3 times 3 is 9, tapos times 3, that is 27. Ganito yan. 3 times 3 is 9, tapos magta-times 3 ka pa ulit. So, 9 times 3 is 27. So, therefore, etong 3 raised to 3 ay 27. So, sana nagas ninyo kung paano ito ginagawa. So, bigyan ko ulit kayo ng isa pa. 3 squared. Okay, ang common mistake kasi dito, tina-times lang bigla. Mina-magic. Ginagawang 3 times 3. That's incorrect. Hindi naman ito nakamultiply sa kanya. Naka-raise yan sa kanya. Ito rin, ang ginagawa ng iba, 3 times 2. That is 6. Pero kapag sinimplify mo yan, mali yun. Kasi nga, ibig sabihin ng square dito, dalawang 3 ang nakamultiply. Okay? Dalawang 3 ang nakamultiply sa sarili. Kung ano tong base na to, siya yung uulitin natin ng dalawang beses. And what is that? Ano ang 3 times 3? That is 9. Okay? Etong exponent magsasabi how many times you're going to multiply the base to itself. Okay? So, sana clear tayo doon. Don't forget na kapag naka-raise yan, times yan sa sarili. So, kaya siya naging 1 times 27. And what is 1 times 27? That is 27. So, we cannot have the lowest term kasi 1 is already a prime number. So, this is now the final answer. Okay? So, yan yung complete process ng problem for letter B. Okay? So, ang 3 raised to negative 3 ay 1 over 27. Okay? So, let's have letter C. Ito, paano to? A over 5 raised to negative 2B. Paano yan? So, kung titignan natin dito, ang gagalawin lang natin dyan ay yung may negative. Sir, bakit hindi na po kailangan yung A saka yung B? Kasi di ba when we are doing the laws of exponents, dapat magkapareho sila ng variable. Since magkaiba si A saka si B, wala tayong pakialam dyan sa kanilang dalawa. Ibig sabihin, as is lang sila. Nandyan lang sila. Relax lang yung dalawang yan. So, kung nasa taas yung A, sa taas lang talaga yan. Kung nasa baba yung B, sa baba lang talaga yan. Okay? So, let me rewrite this. A over, mas prefer ko na nasa parentheses, B. Para clear kung ano yung naka-raise. Ang naka-raise dito ay yung 5 lang. Alright? Now, nasa baba yung 5. I-reciprocal natin siya. So, saan siya mapupunta ngayon? Very good. Sa itaas. Okay? Sa itaas, ilalagay yung 5 squared. Okay? So, magiging siyang 5 squared times yung A. Okay? 5 squared times yung A. Sir, bakit po naging unahan yung 5 squared? Bawal po ba siya sa dulo? Remember, di ba when we are writing term, ngari, 3x, 7y, 10xy. O, di ba? Ito yung mga terms. So, di ba lagi nauuna yung number followed by the variable. So, ganun din naman dito. So, uunahin mo yung number followed by the variable. Laging dulo si variable. And si variable, lagi siyang naka-arrange in alphabetical order. Okay? So, actually, kung gusto mong ginawa mo siyang A times 5 squared, that's fine. Okay lang din naman. Basta kapag nag-simplify ka,
yung sagot dito, magiging nasa unahan. Okay? Kasi bawal yan maging x3. Kunwari ito x3, y7, xy10. Bawal yan. That's incorrect. Dapat laging nasa unahan yung number. Okay? Next. So, nawala na siya dyan. So, yung B, relax lang sa ilalim. Alright? Then, solve natin yung 5 squared. What is 5 squared? Sige nga. Try nyo nga. What's your answer? 10? No. Kung 10 ang sagot, that's incorrect. Kasi nga, hindi naman to naka-times lang basta. Ang ibig sabihin ng 2, ilang 5 ang makikita mong nakamultiply. So, ito yung base. Sasabihin niya sa base, i-times mo ang sarili mo sa sarili mo. Magiging siyang 5 times 5. Okay? Ilang 5 ang nag-appear? 2. Kasi ang sabi ng exponent, 2 lang. Okay? So, magiging siyang 5 times 5. So, what is 5 times 5? 25. Okay? And that's the answer for this one. Magiging siyang 25 A over B. And this is now the final answer. Wala ka nang isi-simplify kasi na-simplify mo na siya. Alright? So, for letter C, ang A over 5 raised to negative 2B is equal to 25A over B. Ayan. So, ganun lang po ang paggagalaw ng negative exponents. Let's have another. Eto, kakaiba. So, let me write this problem muna. So, A over xy raised to negative 1. Sorry. So, this is raised to negative 1. Now, you have to ask yourself, kapag ganito yung type ng problem, kapag kasi naka-parenthesis, ibig sabihin yan, buong-buo siyang naka-raise. So, ang naka-raise sa negative 1 ay yung buong A over x, y. Alright? So, ang mangyayari dyan, i-reciprocal mo itong buong ito. Paano ba mag-reciprocal ng buong fraction? Ito ay tataas, ito ay bababa. Okay? Magpapalit sila ng posisyon. Okay? So, ganito ang gagawin natin. Kasi nga, raised to negative 1 siya eh. Bababa yung A, tataas yung xy. Magiging ganito yung final answer natin. Tumaas yung xy. Over, bumaba yung A. Ayan. And this is now the final answer. Bakit? Negative 1 lang din naman kasi ito. Okay? Ganyan siya. May iba pang process dyan. Baka ituro sa inyo ni teacher ganito. A over xy raised to negative 1. Ito kasi, pwede yang i-distribute sa taas saka sa baba. Magiging ganito siya. Alright? Parenthesis, A raised to negative 1 over parenthesis ng xy raised to negative 1. So, distribute mo lang yung negative 1 sa kanilang sa numerator and denominator. Tapos, yung idea natin, di ba? Kapag naka-negative exponent, tataas. So, itaas natin yung xy. Tapos, ito naman, since nasa taas siya, tapos naka-rise sa negative, bababa naman siya. Alright. So, same pa din. Diba? Same pa rin siya. Tumaas yung xy, bumaba yung a. Alright? So, sana nagigets niyo yan. Isa pang confusion sa negative, ganito siya. xy raised to negative 1. Ayan. Kaya ako sinasabi sa inyo na alamin muna kung ano yung talaga yung naka-raise sa negative kasi yun lang dapat yung gagalaw. So in this case, hindi naka-raise sa negative yung A. So walang kinalaman yung A, wala siyang pakialam sa kung ano man yung magbabaliktad. Okay, hindi mo siya gagalawin, dyan lang yan, relax lang yan. Sa mangyayari dito, tataas lang yung xy, pero yung A dyan lang, magiging siyang A, xy, over 1. Kasi nawala na yan. Magiging siyang A, x, y. Kasi tatanggalin din yung 1 sa ilalim. Ang common mistake kasi dito kapag negative exponent, ganito. Kunwari, same problem na ganyan. Ang ginagawa nila, akala nila, kapag may negative, automatic reciprocal lahat. Ginanyan agad. This is incorrect. Alamin muna, ano ba dapat ang gagalaw? Ano ba dapat ang aakyat? Ano ba dapat ang naka-raise sa negative? So, in this case, that is only xy. Okay? So, walang kinalaman si A sa pag-akyat baba nung particular term. Okay? So, sana clear tayo doon. Kasi, even I myself, before, ganyan ng pagkakaalam ko, pero
nabago na din. Alright? So, kung ano lang yung naka-raise, yun lang yung gagalaw sa negative. Okay? So, let's have another. Letter E. By the way, for letter D, kung ano yung mag-work sa inyo, kung ito, kung mas mabilis, gusto mong gantong mabilis, or gusto mong ito, kasi step by step ito, then you may choose. Anyway, the final answer is just the same. So, let's have letter E. Ayan. So, sa letter E, hindi ko na siya i-rewrite. Kapag ganitong type of problem, I would not ask you to have the reciprocal. Okay, sir, bakit? Akala po namin kapag negative exponent ay dapat naka-reciprocal. Yes, that is correct. Tama yon. Tama yon sa laws of exponent. Pero, etong gantong problem ay pwede rin naman kasing masolve gamit yung laws of exponents din or yung quotient rule ng tawag dito? Ng laws of exponent, yung quotient rule doon. So, di ba, ano lang naman to mina-minus lang naman yung mababa dun sa mataas. So, parang ganito. So, let me try to have it for letter E. X raised to 4, x raised to negative 1. So, ang nag-uusap-usap kasi dito is kung ano yung magka-same na variable. So, yung x sa x, y sa y. Okay? So, yung x saka yung x, titigin ka sa exponents nila. That's 4 plus negative 1. Maghihilahan yung dalawa. Okay? What do I mean by that? Kung nasaan yung mas mataas, dun mapupunta yung exponent. Dun siya ima-minus. Okay? So, in this case, dalawang x, mas mataas yung 4. Ibig sabihin, aakyat yung negative 1. What do I mean by that? Ganito yung magiging itsura niya. Yung x raised to 4, nandun pa rin kasi siya ang panalo, siya ang mas mataas. Ima-minus mo siya sa negative 1. Okay? Ima-minus mo ito sa negative 1. So, nawala yung x dito kasi nga umakyat na siya dyan. Umakyat na siya dyan, naging na siyang negative 1. Another, ito naman, tingin tayo sa y. Yung y cube, alright? So, ano mas mataas? Negative 5 or 3? 3, kasi ang 3 ay positive. Tandaan niyo yan, ha? Pag negative, ang babang number yan compared sa positive. So, magiging siyang y raised to 3 minus, ima-minus mo yung negative 5. Okay, again, naka-minus yung negative 5. Then, after that, ato din, yung integer mo na lang. Paano ba mag-solve ng integer? Paano gawin yung 4 minus negative 1? Tapos, yung 3 minus negative 5. Paano to ginagawa? Alright. So, ganito yung process nun. Kung nakalimutan nyo na. Ginigit na ako yung subtraction. Then, that is K, C, and C. So, keep mo yung 4. Change mo yung minus to plus. Change mo yung sign nito. Magiging siyang 1. That is 4 plus 1. That is 5. Okay? So, ibig sabihin ito ay x raised to 5. Another, ito naman. Igitna mo yung minus. Tapos mag-KCC ka. Keep. Kopyahin yung 3. Change. Change mo to into plus. Change ulit. Change mo to into positive. What is 3 plus 5? That is 8. That is y raised to 8. And this is now the final answer. Okay? So, my suggestion is that wag niyo na siyang i-reciprocal. Okay? So, isolve mo na lang siya. So, kung alam mo naman yung integer, madaling mo yung makakuha. Okay? Ganun na lang. Pero may ibang version ito Baka kasi malito kayo sa turo ni teacher or yung version na ibinigay sa inyo. Pwede kasing ganito yan. Sige, I'll show you yung isang way. X raised to 4, y raised to negative 5, x raised to negative 1, y cube. Pwede mong itaas ito. Tataas ko yung x raised to 1. So, x raised to 4 times x raised to 1 na lang siya. Tama? Kasi nga, umakyat ito naging siyang positive. Next, bababa yung y raised to 5. Pero yung y cube, andun pa din. Y cube times y raised to 5. Ganun din naman. Pero dito kasi kailangan mo alam yung product, paano mag-times ng variables na may same base. So, kapag ganun, pinagpa-plus lang natin yung exponents niya. So, 4 plus 1 is 5, x raised to 5. Y raised to 8. I-plus mo lang yung exponent, then, tapos na ang usapan. Ganun din naman, same lang. Alright. So, mas prefer ko lang kasi yung diretsyo ng minus para mas madali yung pag-solve natin.
Okay, so kayo bahalang magpili kung anong mas gusto ninyong process. Pero for this topic, ito ang gagawin ko. Lahat ay biglang taas na lang or biglang baba na lang. Okay? Let's have letter F. So, last 2 examples tayo. So, this time may number na siya. 8. So, number by number, variable by variable with the same base, A by A, B by B, C by C. Okay, ganun ang pag-solve niyan. So, una muna tayo sa 8 divided by 4. Bang 8 over 4 is 8 divided by 4. Kapag dinivide ko ba yung 8 sa 4, magkakaroon ng integer na sagot? Yes, the answer is 2. Then, kapag integer yung sagot, lagi yung nasa taas. Tandaan, kung integer yung naging sagot, lagi siyang nasa itaas. So, there would be times kasi na hindi integer. Hindi ka makakahanap ng integer na sagot. So, ibig sabihin noon, kailangan mo siyang i-fraction form or i-lowest term muna bago mo makuha yung sagot. Lowest term lang. Okay? So, next, dun tayo sa A. Anong mas mataas? Yung 4 or yung negative 8? Yung 4, kasi siya yung positive. Ibig sabihin, hihilahin nito yung negative doon. Magiging siyang A raised to 4, ito yan, minus, ang minus, hindi pa ito yun hindi pa yan yun. Minus yung negative 8. Alright? So, yung negative 8, kasunod nung minus. Tandaan yan. Lagi yang may dalawang negative, if ever na negative ang ibinababa natin. Next, yung B naman. Sir, ano po ang exponent ng B? That's 1. Diba? Kapag wala nakalagay, that's automatically 1. So, ano mas mataas? 1 or negative 3? 1. Kasi siya yung positive. So, therefore, yung B nasa taas. B raised to 1 minus, ima-minus mo yung negative 3. Next, C raised to 7, C raised to 7, patay. Pareho, sir. Paano po yan? So, kapag pareho, pwedeng sa baba mo siya ilagay or sa taas. Depende kung anong gusto mo, anong trip mo. Pero, I suggest sa taas na lang. Kasi walang mas mataas sa kanila pareho sila diba? So, magiging siyang 7 minus 7. Okay? So, pwede naman niya maging ibaba, pero mas prefer ko na nasa itaas yung kapag pareho. Next. So, solve lang natin ito. Ano ang 1 minus negative 3? So, paano mag-minus nga ulit? 1 minus negative 3. Gitna mo yung negative or yung minus, tas KCC. This is 1, this is plus, this is 3. Keep, change into plus, change into positive kasi negative siya dito. What is 1 plus 3? 4. So, magiging siyang 2, B raised to 4. What about C, 7 minus 7? That is 0. 7 bawasan ng 7, 0. Next, ito naman. 4 minus negative 8. So, gitna yung negative, KCC tayo. 4, keep, change to plus, change to positive 8. What is 4 plus 8? That is 12. So, ibig sabihin ang exponent nito ay A raised to 12. 12 yung exponent niya. Alright, final answer na ba? Hindi pa. Bakit? Sige nga, hulaan nyo bakit hindi pa siya final answer. Sir, kasi may 0 exponent. Very good. Kasi may 0 exponent siya. Hindi yan considered as final answer. So, you have to still simplify that. Kasi, kung natatandaan ninyo yung 0 exponent, nagiging 1 siya. Kunwari, itong C raised to 0 naka-raise, itong variable sa 0, magiging 1 yan. Magiging ganito. 2, B raised to 4 times 1. Yung buong C raised to 0 ay 1 ang value niya. A raised to 12. Okay? Tandaan, whatever number, whatever variable, whatever term, whatever expression raised to 0, the answer is always 1. Okay? So, kapag tinimes ko yung 1 dito sa buong yan, walang magiging effect. 1 times 2 is 2, times B raised to 4, 2B raised to 4 pa din. Ito ang sagot. So, magiging siyang 2B raised to 4 over A raised to 12. And this is now the final answer. Take note of that. Huwag kang titigil kapag may 0 o kaya may negative exponent pa. Tandaan niyo yung mabuti. Ulitin ko. Huwag titigil hanggang may 0 pa na nakikita sa sagot o kaya may negative. Kapag positive na, saka ka tumigil. Okay, so okay na to. 2B raised to 4 over A raised to 12. So that's the final answer for letter F. Okay, so sana nagigets niyo na yan. Last example.
Ayan. So, 21x raised to 0, y raised to negative 7, z raised to negative 7, all over 28x raised to 6, y raised to 9, z raised to negative 2. Ayan. So, ano ang pinaka-obvious dyan na babaguhin mo? That's the variable with zero exponent. Pag may nakita kang zero exponent, automatically baguhin mo na yan. Magiging 1 ito. Itong x raised to 0 mawawala yan, magiging 1. Ganto. So, 21 times magiging 1. Naka-times ito Magiging 1 yung x raised to 0, kaya nawala na siya dito. Tapos, copyin mo yung iba. Y raised to negative 7. Tapos, z raised to negative 7 over 28, x raised to 6, y raised to 9, z raised to negative 2. Ayan. So, ito na yun. Naging 1 lang yung x raised to 0. Kasi nga, ganun ang ginagawa kapag may zero exponent. Tapos, this will not affect naman the value nito. Kaya, copyin ko lang to. Ito, saka ito. So, magiging siyang ganito. 21, y raised to negative 7, z raised to negative 7 over 28, x raised to 6, y raised to 9, z raised to negative 2. Okay, so nawala lang yung x raised to 0. Alright? Then after that, what should we do? Ano ba yung mga may partner? May number saka number. Ito, 21 saka 28. So, pag-usapan natin ng 21 over 28. So, 21 over 28. Can you divide 21 sa 28? And you will get an integer na sagot? Hindi po. Diba? Hindi kaya. Ngayon, ang gagawin mo dyan, iisipan mo siya ng paraan na baka naman kaya pa siyang i-lowest term. Alright, ano ba ang number na pwede makadivide sa 21 saka sa 28? Can you think of any number? 2, hindi pwede kasi hindi naman to pwede. 3, hindi pwede yung 28 sa 3. 4, hindi pwede. Hindi pwede yung dalawa. 5, hindi rin pwede. 6, 7. 7 kaya, try natin. Divisible ba to sa 7 pareho? Yes. 21 divided 7 is 3. 28 divided 7 is 4. So, therefore, this is 3/4. Ang lowest term yan ay 3 over 4. Kaso, you have to also think kung wala na ba talagang pwedeng lowest term dyan. Wala na. Kung wala na, that's fine. 3 over 4 na ang sagot. Next, yung x, merong x sa baba. Wala namang kinalaman yun Wala na siyang partner sa taas kasi nga nawala na yung x doon. So, kung wala nang partner sa taas yung x, relax na lang dyan. Nasa ilalim na lang yan. Next, tingin ka sa y. Negative 7 saka raised to 9. Anong mas mataas? Anong mas mataas? Yung 9 or yung negative 7? Yung 9. So, therefore, yung y masusunod nasa ilalim. Minus, ang naka-minus ay yung negative 7. Tandaan baka magkamali kayo sa pagmaminus. Akalain ninyo na minus 7 lang. No. That's minus negative 7. Right? What about yung z? Anong mas mataas sa dalawa? Is it the one with negative 2 exponent or the one with negative 7? Alin? Ito ang mas mataas. Yung negative 2. Tandaan nyo yan. So, kapag negative, opposite siya ng mga positive. So, habang ito yung number line, so, ito ang negative 1, kunwari, negative 2, negative 3, blah, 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 negative 7. So, kunwari ganyan. Habang lumalayo siya sa 0, mas lumiliit yung value niya. So, ibig sabihin nito, mas mataas yung negative 2 compared sa negative 7. Ayan. So, therefore, bababa yung negative 7 doon sa part ng negative 2. 0 raised to negative 2 minus negative 7. Right. So, therefore, 3 lang pala ang nasa taas. Yes, 3 lang ang may iwan doon sa itaas. Alright, so tanggalin ko muna ito. So, solve natin yung mga exponents na kailangan pang isolve. So, yung iba, hindi na. So, magiging siyang 3 over 4x raised to 6 kasi wala namang isa-solve sa x raised to 6. Ito, exponent nito. Dito natin sa baba isolve. 9 minus negative 7. So, gitna natin yung minus, tapos mag-KCC ka. Keep. Change into plus, change into positive. Yung opposite niya. 16. So, ito ay magiging y raised to 16. Ito naman.
So, negative 2 ang given minus negative 7. Tapos, magi-KCC din tayo. Keep yung negative 2, change into plus, change into positive. Kasi nga negative siya, magiging siyang positive dito. So, when we are adding opposite sign, nagiging subtraction din ulit yan. So, magiging siyang 7 minus 2. So, regardless of the sign, i-minus mo yung dalawa. 7 minus 2 is 5. Tapos, tingin ka, ano ba sa dalawang mas mataas ang absolute value? That's 7. So, mas mataas yung positive, therefore 5 is positive. Okay, positive 5 yan. So, at ay magiging z raised to positive 5. Alright, wala na bang zero exponent? Wala na bang negative exponent? Final answer na. Alright, so this is now the final answer for letter G. Tandaan, ito lang yung kakaiba. Kailangan kasi mastery ninyo ng integers. So, kapag magka-opposite, ima-minus mo yung dalawa. 7 minus 2 is 5. Then, hanapin mo, kokopyahin nito ang mas mataas na absolute value. Yung sign nun. Ito, 7. That is 5. Okay? So, I guess you are ready now for our YouMore drill. So, in this drill, I'll give you 2 items to answer. Alright? Sige. So, I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So, let's answer letter A. Ayan. Tignan mabuti yung problem. 12x y raised to negative 2 z raised to 6 all over the quantity of 4x z cubed tapos naka-raise pa siya sa 0. Ayan. So, ang ginawa ninyo ay yung 12 dinivide nyo sa 4, yung x dinivide sa x, yung y, kinopya, yung z, sinolve din dito, that's incorrect. Bakit? Meron ditong sumausaw na naka-raise sa 0. Ibig sabihin nito, you have to operate this na naka-raise siya sa 0. Okay, so bawal mo yung idiretsyong ganyan. Okay, so, sir, what should we do? Ganito. Any number, any term, any expression raised to 0, nagiging ano? 1. So, ibig sabihin, itong buong ito, etong buong nasa loob, na naka-raise sa 0, walang kahirap-hirap magiging 1. Diba? Kapag naging 1 na yun, wala ka ng problema. Wala ka nang masyadong gagawin dyan. Okay? Kasi naging 1 na yung denominator natin. Again, anything raised to 0 is 1. Kahit pa yan 1 billion, ilang 0 pa yan, kapag ni-raise ko yan sa 0, ang sagot ay 1. Kunwari, 1, A, B, C, D, E, F, G, kung anumang letter ang nakalagay dyan, anumang variable nakalagay, ni-raise ko siya sa 0, 1 yan. Katulad nito, naka-raise siya sa 0, wag mo nang isolve yan, that's automatically 1. Okay? So, clear tayo dyan. Kaya, kung dinivide mo to, dinivide mo yan, that's incorrect. So, take note, may naka-raise siyang 0 sa taas. Next, tingin ulit doon. Sir, wala na pong isosolve dyan. Final answer na po ba yan? Tatanggalin ko na lang po ba yung 1 sa ilalim? Ganun na yan? Final answer na? No. Bakit? May negative exponent pa. Sir, what should we do kapag may negative exponent? Since wala siyang partner sa ilalim, ibababa natin yung y raised to negative 2. Bababa siya para maging siyang positive. Kasi kapag simplified form, kailangan wala kang negative exponent na makikita. O kaya wala kang makikitang zero exponent na nakalagay. So therefore, itong y raised to negative 2, bababa siya. Magiging ganito. 12x, tanggal na yan dyan, z raised to 6 na. Over y squared. So magiging na siyang positive kasi nga nag-reciprocal na siya. Okay? Ay sir, may 1 pa. Oh, sige, lagyan natin ng 1. Tama naman, may 1 pa nga naman. So 1 times y squared, magiging siyang 12x z raised to 6 over 1 times y squared is y squared lang din. Okay, and this is now the final answer.
So, kapag may natira na exponent na negative, taas or baba na lang yan. Depende kung nasaan siya nakalagay. Okay? So, this is the answer for letter A. Congratulations sa mga tumama for our first humor drill. So, let's have number 2. 9 raised to 0, A raised to 12, B raised to negative 2C over 15A raised to negative 3, B raised to negative 8. Obviously, tingin ka muna sa may 0. Magiging 1 ito. So, magiging siyang 1 times yung A, 12, B raised to negative 2 times C over 15 A raised to negative 3, B raised to negative 8. Okay, so wala namang kinalaman yung 1 dyan. It will not affect the value nito. So, copyhin ko lang ito. Kahit tanggalin mo na yan. Magiging siyang A raised to 12, B raised to negative 2, C. O, baka hindi nyo nagigets kung bakit tinatanggal ko lang yung 1. Kasi diba, that's identity property. Whatever you multiply to 1, ang sagot ay ito lang din. 7 times 1. Ang sagot ay 7 pa din. A times B times 1. Ang sagot ay AB pa din. Hindi ito nababago. Nawawala lang yung 1, pero hindi nababago kung ano man yung nakamultiply sa kanya. Okay, kaya dito, pwede mong tanggalin yan freely. Tapos isulat mo na lang yung mga natira. Over 15, A raised to negative 3, B raised to negative 8. Alright. Tapos, saka may partner-partner yung may A, tapos yung may B. Let's see. So, yung 15, wala na yung ano dyan. So, 15 na lang yan sa ilalim. Anong mas mataas? 12 or negative 3? Yung 12. So, therefore, nasa taas yung A. Minus negative 3. Yung B, anong mas mataas? Negative 2 or negative 8? Negative 2. So, therefore, yung B ay nasa taas din ulit. So, that's B raised to negative 2. Minus negative 8. So, what about yung C? Wala po siyang partner sa baba. Don't worry, kopyahin mo lang yan. Okay? So, kapag walang partner sa ilalim, kinokopy lang natin. Kung nasan siya nakalagay, dun siya nakaposition dapat. Okay, so, therefore, 15 na lang pala ang nasa ilalim. Ayusin ko lang yung line. Okay? So, ganyan yung itsura niya. After solve na lang natin ito, yung 12, tanggalin ko na muna ito. So, solve natin yung 12 minus negative 3. So, KCC tayo kasi nga minus ito. So, that's keep, change into plus, change into opposite sign, that is 3. 12 plus 3 is 15. Same sign yan, kaya plus lang tayo. So, magiging siyang A raised to 15. Ito naman, yung sa B, negative 2 minus negative 8. So, KCC. Igitna mo yung minus. Keep lang yung negative 2, change mo into plus, change mo into positive kasi nga negative siya doon. Since magka-opposite yung dalawa na ipa-plus natin, ima-minus mo siya, regardless of the sign. 8 minus 2, 6. Anong mas mataas? 8 or 2? 8. So, this is positive 6. Okay, so therefore, that is B raised to 6. Tapos yung C, andun pa din. Over 15. Alright, final answer na ba? Yes. Paano ko nasabi? Paano natin nasabi? Wala nang negative exponent at wala na ring zero exponent. That would now be the final answer. Ayan. So, sana nakuha ninyo yung sagot for our humor drill. So, let me know your scores sa ating comment section. Please do type your scores para makongratulate kita. Okay, so thank you so much for watching. I hope you've learned a lot today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you've learned and enjoyed our lesson for today. And if you did, please wag na wag mong kakalimutan na mag-subscribe and i-click ang notification bell. And also, don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.